Naimbag ngal daw ka Ilocano. Welcome po muli sa aking YouTube channel, ka Ilocano Pam. Shoutout nga po pala sa inyong lahat na sumuporta po sa aking YouTube channel. Ang video natin ngayon, ka Ilocano, ay tara panoorin natin si Makmak kung gaano siya kagaling maglaro ng lato-lato, ka Ilocano. Tara, samahan niyo po ako. Wow! Sana all. So yun, ka Ilocano, maraming salamat po sa panonood. At kung nagustuhan nyo po yung video ko ngayon, please sana naman po mag-subscribe naman po kayo, ka Ilocano. Ingat po tayong lahat.